Yan yung NPC mo pag nasira na yun. NPC! I've taken this picture in the Philippines back in 2009 and hair Pinoy's raising represent. and still haunts me. Basta sa tati. Hello? Ma? Hello? Alam mo, una ko pa ito nakita, sobrang pangit pa niya resolution. Dito pala galing yun. May music na nga at may memes na in-edit na siya eh. empty ba siya? Si ano yan? Si Flash yan, man. Yan yung NPC mo pag nasira na yun. NPC! Ano yung tunog na yun? Pagod na NPC nyo mag-NPC. Ngayon ako pag gusto umihi. Pag ako nagkalat dito kasi ngayong pupunan. Nasa loob siya. Bismillah. Ano? Nandun siya sa dulo, no? Yung NPC? Ang kira naman ka. Hindi ako nagulat, natawa ako ga. Hey, sup? Andiyan na si Michael Jackson! So, nag-moonwalk na siya. I've taken this picture in the Philippines back in 2009 when I started my career as a photographer. I took a picture of my friend to try my new camera, but what I captured is truly shocking and hair-raising and still haunts me to this day. This is the photo he took. Nainis ako sa kalahi ko. Ah, ito yung nasa thumbnail. Okay. Siyempre nakapakyo. Galing ang Pilipinas. A woman is captured in the background and appears to be wearing a gown that might be covered in blood. No further information was given on this picture. But regardless, the picture itself is enough to have anyone look over their shoulder the next time their picture is taken. Baka nainisan na pinakyo mo yung multo. This next video shows someone who's alone at home when something really creepy is caught on camera. Hi Nelson suggested the following video and writes, Mr. Spouter is woken up in the middle of the night by a strange noise. He tries his best to keep his cool, as what's happening in the clip is quite unnerving. Here's the footage that was caught. Grabe, ang galing niya magpahaba ng video. Para umabot ng 10 minutes. Ayun, 12 minutes. Ulit-ulit, tapos balik, tapos ulit-ulit na naman. Hindi ka marinig? Ayun siya. It appears that Mr. Spouter is just hearing things. But then one night, Mr. Spouter wakes up again in the middle of the night and captures this. Masarap.
like something on the stairs. You can't hear it though. I can. Asan na? So every time I look, there's nothing there though. On the stairs, quick. May sinasabi niya, may sinasabi siya. Ano? Patingin. What? So hindi niya nakita? Balikan mo. Tungin na di mo nakita. Ba yan? Kanina ka pa naghahanap eh. Is there something scary behind you? These people are about to find out. Here are 10 scary Japanese videos. Ghosts caught on camera. Yep, Japanese nga kasi blurred eh. Subscribe na kayo. Number 10. This is a case of extreme paranormal activity caught on camera. This man lives with many strange happenings around him all the time, so he decided to capture much of it on video as proof of what it is going on in his apartment. He lives with his girlfriend in a small apartment in Tokyo and doesn't have any idea why it's happening to him. Ano ba batakit? Parang wala eh. Sino hindi? Sa girlfriend niya nag-video. Nani ko re? Ano kaya? Thank you Axel, lights out. Parang ko yung lights out eh. Shout out sa'yo, mate. Maraming salamat. Hindi ko naman hear yung mga ganong ungol ng Haponesa eh. Sinira na ng sinira na ng internet. Iniwan mo yung jowa mo, hayop ka. Kaya iniwan mo lang. Yun, may nakita. Hindi ka na naawa sa jowa mo. Babae talaga lagi tayo iniiwan. This is not halal, man. Ayun. Bismillah. Uy. Bish! May squatter, gago. Ang red circle of the PNG. Yes. Pinakamalakas na أعوذ بكلمات الله kapangyarihan التامة ng mga من YouTubers. شر ما خلق. Paano ko malalaman kung nagdadasal siya o nagsasalita lang ng Arabo? أعوذ بالله. Pati naman salita niya mayroong tono eh. Ba't yung... Ayun. Yo! Patulugin mo na! Kanina pa niya... Ayan naman ang red circle PNG ng kapangyarihan. 3. Ito nakakatakot daw ito eh. Sisig. Mga The scariest tignan nyo na lang challenge! doon mga kaigan kung may makikita kayo dahil dyan talaga meron Grabe, okay na. doon sa likod namin. I'm tignan nyo na lang immersed. din. Kung meron man kayong nakikita hindi namin nakikita comment nyo na. The immersion. Ay, 360 to. Yung may interaction din. Oh, tsa. Nice. Yun, gusto ko. Hindi ako mag-zoom in. Oh. Parang ako naglalaro. Wala. Bumukas! Ano to? Kalbo! Tingnan mo to, kalbo! Kalbo? Bumukas to, kalbo. Hayop ka. Akong bahala sa likod mo, men. Hindi ka matadawit dito. Akong bahala. 6 o'clock mo ako. Bumukas din to. Parang naglaro ng 5 Nights at Freddy's. Kaya natin bantayan si Kalbo, baka mawala. Huwag kang kabahan.
Kaya ka nakakalbo, masyado kang stressed. Okay, lakad. Kaya. Ang sarap na hindi ako yung naglalaro. Ibang tao yung naglalaro para sa akin. Utang. Salamat, Kip. Pagod din siya. Tingnan ko yung 6 o'clock mo. Makawala. Bago. Sara mo na yung pit. Okay. Gago, takbo. Tanginang business to. Nananakawan kayo niyan. Hindi ako makalis. Gusto ko na rin umalis. Nandito pa rin ako. Tangina naman. Lugi ako dito. Hello? Hello? Ayoko na maging camera. Oh, takina mo. Kalbo, iniwan mo ako. Ayun siya. Hello? Baka ayoko na. Iyo, ano nga yun? Caralho, bicho, que é isso, mano? Cuidado, Judá. Cuidado, mano. Que é isso, mano? Mano, não tem nada. Caralho, mano. Que é isso, bicho? Caralho, mano. May hindi na ayos yung dev dito. Mano, que é isso, bicho? Oh, sumama sa mukha. Caralho, mano. Bora, mano. May bumaba. Deus me livre, mano. Tayo hindi naman pigilan. Vai, Hindi naman mano. gano'ng kalakas yung multo. Vai, mano. Vai, mano. Vai, mano. Tayo nyo hawakan. Ay. Tingin niyo ba may magagawa ang baril sa multo? Caralho, mano. Que é isso, bicho? Kong dal. Gago, ano ata ito eh. Bastos ata ito eh. 剧情的作品有什么 Bastos to, hayop ka. Oo, naalala ko nga. Naalala ko lang, tinatype ko na yun. Bastos to ah. Sige, horror pa. Hayop ka, kasi ako nagsabi nun. Who's there? Bailey? Dude, what's that noise in there? I don't know. Is something wrong? Yo, kaya gago. Kirang ina. We don't really know what happened to this guy. Pag ito yung mga shot, iba na alala ko. Ay. Sino ba? Oh my god. Tingnan mo. Computer mo, gaya na kamay mo. Teka rito! Monkey! Halika! Yo, dude, wake up. Oh, morning after. Billy's been texting me. My room, I think my something's room. wrong. Ako lagi sa It's mukha almost niya. 5 in the morning right now. I woke up to Bailey texting me asking me to come to her room. So I'm gonna go make Come, hurry now, come, hurry. sure she's okay. Who are you? It's Bailey. Siya na si Bailey. Naging ano siya. Ito ba ako Bailey, is that pinapapunta dyan? May force field ba? Ba't di ka lumabas? Kunin mo ko. Babae naman. Lagi na lang lalaki yung lumalapit. Ikaw naman. Putang ina. Sige, punta ka dun. Bailey? Abot ka niya, mahaba yan. Here's just screaming. Oh shit! Oh shit! Hinawakin ako sa bayag! Chester, kakala ko ikaw lang pwede humawak sa bayag ko!
Hindi siya yun eh. Ano pangalan nito? Ori Chef. Gumawa pa tayo ng video nito eh. Shake. Maraming salamat sa mga nanonood, sa mga nag-donate. AM. Ano yung nakita niyang gumalaw? Itlog ko, kinamot ko, leche. Ayun. May isa. Ano yun? May nakaabang ba? Nakita na. Naiihina ako. Sige, lapit lang. Sige lang. Okay lang. Hindi ako takot. Lita bagay. Wait lang, bukas ba to kanina? Sarado yan ah. Ba't di ka nagsasara ng pinto, boy? Nanakawang ka niyan. Sounding ka labre. Wala ano lang yan. Who are you? Get away from me! No! Oh, nice. It followed me home, Caesar. It follows. Di ba movie yun? It follows. But me and Mark, I have a gift for you. I have a present. I have a surprise. Nasa labas si Optimus Pride na naman. Tawa mi Mimba. Nakakatawa. You fucking bastard! Uh-oh. Ano? May... Puta. Gago kang kinang ina. Ba't mo ko inaamoy? Wag, ganun kabilis. Nilalaro ko dati, nasa ibabaw yung kalaban eh. Nalala ko yun eh. Basta ni-livestream natin dati, nakalimutan ko na. Naglalakad sa ceiling. Buta shiwa. Tama ko? Saan yung mga magagandang jump scare? Yan nyo ako. Ako natin yung mga squatter dito na iniwan eh. This is bathroom. Yeah. Taas pa nung contrast eh. Parang house tour. Pag ako nag-house tour, ganito din. Hey! Gusto ko yung BTS. Ito nag-effort pala talaga siya. Ang cute naman ng BTS. Tangay na naman. Nice. Wow, okay, artistic pala siya. Paano niya ginawa yung... Ito. Pamakita ko. Parang paper mache. Papel ba yung tissue? Tissue. Tissue lang pala. Wow. Ang hirap linisin yun. Iniisip ko to rin. Copyrighted yung music? Hindi naman. Whims. Mga kadiring whims talaga.